Hi mga moms! Good day! Welcome back to my channel. Once again, this is Mom Shiji at kasama natin. Ano po silang dalawa si Maring Mar and si Odi ba? Uy, hindi ka na, mag-vlog tayo. Tayo po. Hindi siya nagpaano ka. Halika na ba? Sadali lang to. Ayun na. Kano yan? 150. Halika dali. Masusunog dyan yung ano natin cellphone. Nag-film ko na yung update kasi. Sandali lang to, 8 minutes. Halika na. Ay, dyan. Ha? Hindi pa daw tayo. Doon daw tayo sa kabilang gulo. Saan dito tayo? Mas malayo naman, mas malalim naman to. It's 5 minutes. 5 feet. For 1 dito lang kasi. Oy, 5'4 naman ako. Bidain ka. So we're here na sa swimming pool ng Belmont Hotel. But before that, we would like to say thank you so much to Ate Liz Sanchil. Anong dabak? Belmont. Belmont. Dabak sa mo. Huh? Nandito ako. Okay. Timeless Wonder. Ayan, follow natin si Ate Liz Sanchil. Kamusta yung kamusta experience? Kamusta yan? Sinigis na ako sa mga ganito ba? Yeah, it's very normal. Social climber talaga. Social climber talaga. Wala, we keep on being amazed. Kaya kahit mainit, talaga. Grab the opportunity. This is our last day in Manila and our last day in the hotel. Grab no, ikaw nga kabalik pa ba tayo sa Belmont? Pero grab natin yun. At least diba, na-try natin. Kahit mainit. Especially mga amenities, saka yung mga... Amenities! Yeah, what's amenities? Anong meaning ng amenities? Hindi sa inyo yan. Amenities. Ay, parang tanga. Narinig na nila yun. Ano ba mga example ng amenities na na-experience? Yung ganda nitong itong pool side, yung pool area nila, yung bar nila, no? Ilan yung sa mga amenities nila? Malapit kami sa mga social na lugar, mga Resorts World. Shout out. Shout out kay Sister Van. So kayo talaga, the reason kaya kayo pumunta rito is because of attitude. In-invite niya kayo. Yes. Hindi, sila nag-push. Kami din i-invite kami. Hindi tayo. Charot Hindi lang. sasama kami punta kami Charot dyan. lang. Kami na. In-invite na kami. Gusto rin niya ma-meet. And fortunately, dito din kayo si Brenda. So, mas naging doble yung saya ni Ate. Okay, sabi. Hi! Na-doble ang saya at gas. Para na McDo lang guys, 10,000. Anim na manok kay Ma'am. Hoy, ang uwi mo sa 10,000 na Saan ba bago. yung pagkain natin daw yung baking? Sorry. Kaya, Then hindi kasi kami, nila member ba nakapag Cebu kami, nakapag Bicol and Masbate. Different naman yung naging experience. Kaya naman. No, yung maliban sa kumikita ka na, nagtatrabaho ka at the same time, nakakapasyal ka. With leisure. Oo, yun yung talaga. At kayo hindi lang kayo with leisure, with pleasure pa kayo. Wala. Pero, Ayoko yes, kwento. Gusto nyo ba ikwento? Ito ang nakakota. Ay, Uy, ay, naku. Iba po ang karisma ni Maring Mar. Alam nyo, iba ang karisma ni Maring Mar kapag nasa ibang lugar. Diba? Tsaka iba yung kapangyarihan niya. Kaya hindi siya nag-train tubusan dun. Walang gano'n. Wala talaga. Ang galing. May sunburn agad. May sunburn ka agad. Grabe, iba talaga yung aura ni Maring Mar. Oo. Siya pa ba? Ay, naku. Iba ang kapangyarihan niya. Sabi ko, ha? Diba? naging floor manager ako. Ang galing doon. Nakakaloka. Saya lang. Ang ganda tuloy ito kasi meron silang kanang mini Boracay. Little Boracay. Sa Cebu. Ano po si Rhea gawa ng ayaw niya maligo. So, mula dito sa 11:30 ba kumanamitan din? Oo nga, dito sa Manila, balik na ng saan? Oo.
Well, nag-one day lang pala talaga kami. One day lang talaga kami ni Rhea. Nag-check-in sa hotel, tapos uwi na bukas. Actually, palit na bagay kanina talaga kami. So, Pero alam niyo, ang pinakamayaman talaga sa amin ngayon, si Rhea at si Diva. Oo. Overnight Manila Bayat! Ulit na po kuhaan. Nasaan? Tapos ano lang, natulog lang sa isang Hotel. yun lang. 4-star hotel. Oo, di ba? Grabe. Kayo talaga. Tapos mag-uwi lang naman po sila ng tumataginting na, ay! Sana Ba yun, hindi, Sana hindi meron dala tayo. ng pag-uusapan dito. Pounds. Yun na nga nangyari. Ilang pounds ka na ba? Tabako na. Daming Hindi pounds pala, na natanggap ko hindi dito. pala Europe money. Kaya kami, Hindi European money. Kumain kami dito para mga shrimp, mga seafood. Sabi niya, tilis tayo. Hindi, alam, totoo. Kasi sa'yo kaya tulungan mo naman ako. Kumain si Rhea isang shrimp. Sabi niya, tilis, hindi, kainin na kaya na. Hindi tayo ha. Tayo mga hindi naman talaga palaging sa hotel, Oo. sa mga nakaka-experience sa mga ganitong klaseng lifestyle. Talagang sinusulit natin. Of course, At yung mga grab food, it. diba? Grab it, enjoy it. Kasi pagbalik natin naman ito na nga saan, ginamos Yun ulit yung tayo. sinasabi sa amin yan, social, yung mamay ganito. Social ka pero libre ito lahat dito sa amin. And thankful lang kami kasi hindi namin ito humingi po. Sila po yung nagbibigay. Kusang binibigay, kusang in-offer. Yes. Ay, oo nga pala. Thank you rito. Mami Chona kasi yun. Yes. Ay, nilipatan namin ni Brent. Oo nga pala, mauuna ka. Sasabay ka sa kanila. Ni Mami Chona yung nilipatan namin. After this, kasama ka naman. Ay, sa ano, di ba? Sa Holiday. holiday. Kasi dyan, yun yung in-offer niya. Yeah, thank you so much. Nalabog na kayo doon. Meron na, okay. Especially to all the people na lagi nakasuporta sa amin. Gusto namin mag-thank you talaga. We're so thankful and Thank you, blessed. Chona. Dun sa mga pinaparanas nyo rin sa amin. Sobrang sarap. Especially those foods. Naku, nakakaloka. Ang sarap ng mga foods, pero pag ginaguan, opo ulit tayo. Ginamos, bulad, dilata. Fried opo, siya na opo. Lahat. Sardina. Paksiw na opo. Lahat talaga. Ano mga na-miss mong gawin doon? Ang tagal natin na wala. O, ang tagal mo. Namiss ko mag-vlog na voice over. Wala akong voice over na vlog for 2 weeks. Ano? Magluluto, I miss farm. Magluluto ako dyan, pero talong din naman. Tsaka upo. Opo na naman. Sabi niya, yun na naman pala. Pero may nakakamiss sa'yo. If you're looking forward, di ba, Mar? Yes, sister, but you're not clean. What's the elder? You're the older? Okay. How yung Elmar, wala pa tatakin passport. 7, how naman siya? 4? Shepard? Are you enjoying vacation? Inaharang na siya sa airport ko nang maabo yung mga bag sa kami. K9 pala. K9. Birthday! Happy birthday! It's your birthday, let's agree to happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday lang nga! Hindi, alam mo, ang daming Hindi naman niya nabibis yung naguan. Ayun, si Andy. Si Mr. R. Marami sila. May taga Banaw. Meron taga Danao. Pasun. Danao. Di ba narinig niyo yun? Actually, lahat ng barangay sasaan. Meron. Di ba? Kung grabe ang kapangyarihan ni Melmar sa... Hindi, oy! Iba ang kapangyarihan ni Ma'am CJ. Saan nalibot? Kami, ako Bim. Hindi niyo lang alam. Grabe. Kami yung tagasan, pero kami yung ano talaga. Alam mo, parang mali itong vlog na to. Nalagpasan Parang ako tuloy ngayon. Ito talaga. Totoo naman. Wala ah! Pakala na kami isa-isa, guys. Wala sila. Naku, may binigay nga pong brochure sa akin si Odiva. Eto na, 6 sila. Ni isa doon walang umatin palang isa. Kaya na naloka ako. Later ko ikukwento sa iyo after this video. Excited ako. Isa pa yun na nakakamiss, yung tambayan. Ay, lalo na si Melma. Uy, kung ikaw pounds ka, palong-palo rin niya ngayon, guys. Oo, naman siya pa ba? Oo. As a... Bakla! Iba talaga isang bar. Bakla, hindi mo ba napapansin? Pansinin niyo naman po yung leeg ni Melmar. Oo, kumikinang-kinang. Oo. Kanya na po yan. Hinom lang niya. Sabi ba, bigat sa isa to, okay, para ka naman hindi ka magmukhang alila. Kasi sinuot na mo ka rin. Para hindi ka naman piing. Para din naman akong diwata nito eh. Hindi ka naman gano'n. Ano mo na kasi? Ay, hindi yan pala yung bigay ni Dati, Rohan. Arlene, ano? Rohan. Ronaline Coyen. Alam ko, mababaw lang. Ayan na siya. Babe, picture mo kami. Huh? Babe! Okay, dyan naman eh.
Uy, gusto magpasalamat ni Melmar pala sa binigay mo sa kanyang palang bonus. Bakit? Buti pa si Melmar po may bonus. Leg down niya. Yung leg down ni ano. Okay, for the bono. Bono. Hello. Madam, di ba? Ano tayo mga pamilya? Ay, nakakadistra ka na ngayon. Pwede ba i-close yan? Diba ako nagpa-picture sa amin? Pinagpa-picture po sa amin ng staff ng Belmont. Grabe. Ayawan man Uy, saan next destination? Uy, may kitchen ka na. Nandito pa yung telephone. Di bayaran mo ito. Ay, gusto mo may kasi? Ayun na, hindi ko parang tinalaw lang. Huwag ka na magbayad. Meron kaming Panamego shake. Ano mo gagawin mo? Parang pinin na mo sa dalan. Kami Kami na mag-lisi. Timer nga. Hindi ba nainom yan? Ay, bato may kasi ikaw. Dito pag inom ka. Kyaw, kyaw, kyaw. Ay, panin ko ba? Kyaw, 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 kyaw. Ako nag-ibig kay Brenda man. Para kanyari hard lang tayo. Balmon. Wala tayong mga chicks. Sarap siya. Friend, dalawa tayo matitira mamaya. Ay! Nabalik na siya. Ano may kasama siyang friend? Wala na, friend. Ay, gusto ko yung paluan. Uy, send mo sa akin na. Mamaya pagkitan namin sa ako. Kaya dalawa muna kayo. Ni Maymar. Ay, hindi. Doon naman yun. Ayun, abangan nyo, may isa pa kaming swimming pool na pagliliguan ni Fred. Well, tayo mag-check out. Alam mo, May pool doon? Oy, kaya kita mag-check out. Sabi, ba't hindi na lang kami nag-extend? Ba't hindi na lang kami nag-extend? Sana. Eh, nagpa-reserve man siya doon. Bilang reservation din din. Ay, kanang extension. Mayroon naman po doon. Ano pa pwede? Ay, doon na lang kasi ni Chris. Eh, ganun din naman kung dito lang siya nagbayad. Kung di pa dito. Kanya yun. Doon siya may access. Doon siya may access dito wala. Bakit? May card siya, diamond card siya. Doon. Magkano? Ano guys, nilipat kami kasi kailangan kasi namin for a day kasi kailangan namin mag-spend ng 2 hotels. So, it's like parang it's very dangerous pero okay naman. Basta rin danger. There's an electrical hazard. Do not touch kasi. Hindi, pero maganda pa rin na. Tapos may bago tayong Maganda yung ilagay dito sa pool. Oo, tingnan natin kung sino yung una makikirig. Parang I don't like the food here. Parang it's so mainit. Parang lipat tayo ng Hilton. No, it's ano, holiday. Marish. Parang gusto mo pumunta ng Marriott, pero pangit kasi mayroon ng Marriott, mayroon pang Bayot, so hindi pwede. So, Pero swerte sila yun. alright, sa akin ng pwede ko. Kasi kakakain mo yan ng maanghang, remember, sa Bicol. Kasi nakalamang sa probinsya talaga sa Melmar. Bakit yung aba? Okay, nakalamang naman ako sa Cebu. Pati, sama nyo. Di ba nakalamang ako sa Cebu kasi ikaw na hospital si dito kaya nawala ka ng gana. Oo. Sa hospital, wala na. Gusto mo rin tuyugin mo sa CR kasi nagdawa ako. Tutok si Oyin. Bye! Hala, karayan ko yun. Gusto ko ng Norway Oslo. Ako ay first floor. Kaya patutuloy kami sa November. Thank you. Thank you, sir. Mama ng pang ano? Kaya ay pamilat. Thank you so much sa kanila. So again, abangan nyo kanina mga magaganap na eksena namin pagbalik ng hinaguan. Good. Ay, ayun na pala siya.
So again, thank you so much for watching guys. Once again, together with OD. Grabe yung nakatago yung nasunog. Paring Mahar MLG. Takin buti, oh, kabili na to guys. Kung hindi, ano lang talaga siya, sunburn.